So dito tayo sa sa PDC's Car Wash dito sa Bugalyon. Kasama natin si si Boss. Boss, pangalan mo, Boss? Jordan. Jordan, Boss Jordan. So ano ba yung mga may mga nagtatanong kasi. Ano yung mga hindi daw dapat basahin sa motor? Pwede naman nagbasahin. Basta wag lang maano yung natin. Yung battery at saka yung parang Computer box? computer box. Ayun. Saka hindi lang mabasa yun, okay lang yun. So yun, na natin si Sir nagmamadali na rin ako. Ayun. So bali ang sabi niya guys, pwede naman daw basahin lahat. Ang ang hindi lang babasahin yung battery saka yung computer box. Pero okay naman na daw. O siya na nagsabi, sila nagkakaruwas dito. Kasi hindi ako nagkakaruwas niyan, puro punas lang ako. So sa kanila na mismo nagsabi. Saka may humingi ng sticker natin, i-vlog na rin natin. Ilan ba? 1, 4, 5, pati na rin si Sir. 1, 2, 3, kaya pa. Thank you, Shoutout. May papashoutout ba kayo? Wala daw. Sige. Salamat. Ayun. So, dun si Sir. Ayun. Kita nyo, lahat naman binabasa dyan. Wala kasi akong alam dyan. Hindi ako nagsasabi. Basta hindi lang mabasa yung ilalim natin. Yung nilalim daw, yung sa may computer box. Sa pag mga ganito dapat, yung hindi rin dapat ito mabasa. Kasi pag maglalak mag-isa yan eh. Okay, ito daw. Huwag daw babasahin. Kabit na ni Sir. Tinapan mo na yung logo, Sir. Mas okay ito. Gear Moto. Salamat, Sir. Salamat. Thank you. Pogi, no? Pogi yung motor nyo. Gusto ko rin ng ganito, kaso hindi ko naabot eh. Yung unang bigay niya na sticker. Ayun dyan. Ayun. Buhay na buhay. Ganda po. Matagal na yan. Nung mahigit 2 buwan na ata yan eh. Hindi lang. Tatlo lang. Maganda pa rin, no? Kasi maganda yung pinagpa-printan ko sa sa Sambales pa. Sambalas pa. Yung ibang sticker kasi kumukupas agad eh. Tsaka natatanggal. Ayun mahigit 3 buwan na daw. Pero maganda pa. Interviewin muna natin si Sir. Sir, pangalan mo pala, Sir? Yan po. John Paul? Ayun. Di ba ang dami nang nagtaas ngayon na presyo? Yung presyo dito, hindi ba nagtaas? Hindi naman. Hindi naman, parehas pa rin. Yun. So, magkano na bang binayaran ko dito nun? Magkano ng price nyo dito, Sir, sa motor? Kung saan po namin. Ayun. Sir, magkano yung car wash, yung motor? 70 lang po. 70, ayun. So 70 rin yung binayaran natin nung last. 70 pa rin ngayon. Diba? Nice. Tamad kasi ako maglinis. So dito mura lang, 70 lang. Sila nang bahala sa motor nyo. Marami naman nagpapa dito, Sir. Medyo matumal na sir. Matumal ngayon. Ang dami nyo na kasing kakompetensya eh. Dati kayo lang dito eh. So nauna silang nag-offer ng car wash dito. Ngayon ang dami ng nagsilabasan, katabi pa nila, malapit lang sa kanila, kaya yun, medyo matumal daw. Talaga. Matira matibay. Pero maganda yung nila dito. Nung nakita niyo yung last vlog ko, pinapakita ko naman yung yung service nila dito. Okay naman. Yun.
And so patapos na yung permuts, patapos ng mapaliguan si Blackie. So ayun guys, siguro dito na matatapos yung vlog. Siguro sa nagtanong, hindi ko alam, nakalimutan ko yung pangalan, tupost ko na lang dito. Sana nasagot yung tanong mo, boss. Sabi nung nagka-carwash, hindi ko na naman matanda yung pangalan. Sabi ng mga nagka-carwash dito, okay lang naman daw basahin lahat except yung battery at saka yung computer box. So ang price nila dito guys, 70 pesos. Hindi pa rin nagbago. Alam nyo naman, nagtataasan na yung mga price ngayon. Hindi nagbago yung price nila. So marirecommend ko dito yung mga malapit lang dito. Ayan, hanapin nyo lang PDC's Car Wash. Ayan, quality yung linis nila dito, no? So yun, see you sa next vlog. Maraming salamat sa panonood. Ride safe, peace. Boss, salamat. Ayan o, ayan na. Sige. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway.